Nangunang Mabalacat City sa Pampanga sa may pinakamataas na COVID-19 vaccination rate sa lahat ng lungsod at bayan sa Central Luzon. Nitong Biyernes, October 22, umabot na sa 87.97% o higit 180,000 na katao sa syudad ang nakatanggap ng first dose. Higit 123,000 o 66.5% sa mga Mabalaqueños naman ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Target namang mabakunahan pa ang halos 75,000 na katao para makamit ng lungsod ang herd immunity. Inilabas ang datos na ito matapos ang presentation ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer and Testing SARS Secretary Vince Dizon kaugnay sa nationwide vaccination data via Zoom, kasama ang mga mayor at governor sa bansa. Inihayag ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo na positibo siyang makakamit ang herd immunity sa syudad sa kalagitnaan ng Nobyembre. Sinabi rin ni Garbo na magbibigay ang national government ng mga bakuna upang mapabilis pa ang vaccination program sa kanilang lugar. Resulta raw ito ng pinagsama-samang pagsisikap ng LGU ng syudad, COVID-19 Response Integrated System o CRIS program, City Council, frontliners, barangay officials at mamamayan ng Mabalacat upang masigurong nasusunod ang guidelines na inilatag ng city government para mapabilis ang programa sa pagbabakuna. At dahil nalaman ng national government ang epektibong vaccination program sa Mabalacat, nangako raw sila na magsusupply pa ng karagdagang bakuna para sa syudad. Nasa downtrend o pababa na raw ang daily COVID-19 cases sa lugar dahil sa mabilis na pagbabakuna. As of October 24, Linggo, 65 ang aktibong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Mabalacat. Higit 6,800 naman ang mga gumaling na, habang 217 ang nasawi. Jennifer Salenga, CLTV News.